Magandang umaga po sa ating mga kapwa-tagigenyo. Andito ako para magbigay ng konting update. Kahapon ho ay uh, tayo ay nagutos ng isang lockdown sa lungsod ng tagig, Ito ay para mapigilan lalo ang pagkalat ng COVID-19 sa ating lungsod. Alam ko po mahirap, lalo sa marami sa ating mga kababayan na nawalan na, na, na ng hanap buhay. Ngunit ito ay isang hakbang na kinakailangan para kayo ay maprotektahan alam ko ho marami ang nagagalit marami ang sumasama ang loob. ngunit ang responsibilidad natin ay hindi lang sa ating sarili kundi sa ating pamilya sa ating komunidad pag hindi ho natin pinigilan ang pag-ikot natin ang paggalaw natin paglabas ng bahay lalo hong kakalat ang COVID-19 virus ngayon ho dahil sa mga hakbang na sinimulan natin noong Enero pa hindi gaano uh, ang kalat sa ating lungsod hindi apektado ang marami pang mga barangay, marami pang mga lugar. Yung ilan na apektado, alam natin kung saan na contain natin, natutukan natin. December pa lang ho, ang City Government of Taguig ay nag-hire at nag-join sa ating team uh, ang isang city epidemiologist si Dr. Junsi. Ang epidemiology ho ay isang sangay ng uh, uh, kalusugan no, ng pagiging doktor kung saan ang focus ho niya ay yung, uh, nakakahawang mga sakit. Iilang lungsod lang ho sa buong Pilipinas ang may sariling epidemiologist. December pa lang ho, pagpasok ng January, tinututukan na ho natin at inaabangan natin ang maaring yung posibilidad na pagpasok nito. Kaya nag-roll out na tayo ng isang komprehensibong plano. Since January, we have been talking to public and private schools, daycares. Nagkaroon tayo ng mga seminar para ho maturuan sila sa paghugas ng kamay tungkol sa social distancing nung pumasok ko ang uh, January pa February uh, tayo na ho ay nag-activate ng isang task force uh, Nakapacitate na ho natin nabigyan natin ng equipment ang ating birth yung Barangay Health Emergency Response Team lahat ho ng barangay ng lungsod ng Tagig ay may ambulansya meron ho ng uh, Barangay Health Emergency Response Team na kumpleto sa equipment meron tayong dalawang ambulansya January pa lang at hotline na ang yung dalawang ambulansyang to, ang kaso lang na tinututukan niya ay COVID lang. Handa ho tayo. Ang ilang mga kaso na natukoy dito sa lungsod ng Tagig, napuntahan ho natin, nagawa natin ng contact tracing. Ano ho ba yung contact tracing? Ito ho yung isang paraan kung saan natin pwedeng labanan ang sakit. Yung contact tracing po kasi, doon natin na tututukan at susundan sino yung mga taong may sakit, sino yung kanyang mga close contacts, sino yung mga kanyang nakasama sa isang lugar. Dahil ho, pag yun ho, na-contain natin, ang virus hindi nalalabas sa isang pamilya o sa isang komunidad o sa isang malit ng grupo na infected. Pero dahil ho, sa Metro Manila, likas ho ang pagkilos at paggalaw ng mga tao, mabilis tong kumalat sa maraming mga lungsod. Dito sa Tagig, kaya natin inutos ang lockdown, gusto ho natin ang mga lugar kung saan hindi pa kumakalat ang sakit ay manatiling ligtas prinoprotektahan po natin ang mga lugar, ang mga barangay, ang mga sitio dito sa lungsod ng Tagig. Alam ko po mahirap. Alam ko po maraming sakripisyo. Ang pamahalang lungsod noon pa man, lalong-lalo dito sa lungsod ng Tagig, pamumuno pa ni Mayor Lani Cayetano at tayo po, kailanman hindi nagpabaya sa pag-alaga sa ating mga kapwa Tagigenyo. Sa atin ho nagsimula yung senior citizens cash gift sa mga seniors, sa mga PWD. Sa atin ho nagsimula sa tagig ang pamaskong handog na lahat ng pamilya binibigyan natin uh, ng gift packs pag Pasko. Pag merong nasunugan, pag merong kalamidad, lagi tayong andyan mabilis. Merong cash, merong uh, relief goods. Huwag ko kayong mag-alala, handa ho ang lungsod ng tagig. Ngayong araw ho na to, magbababa na tayo ng ilang libo para sa ating mga kababayan. Pero ang pakiusap ko ho, unahin natin ang mga pinaka nangingailangan. Yung mga pinaka nangingailangan ho. Dahil hindi natin alam gaano katagal tayong uh, mananatili sa isang lockdown. Kung tayo ho ay talagang manatili sa ating mga bahay, bawasan yung pag-ikot, bawasan yung paggalaw, baka ho sa isang linggo tapos na ho to. Meron ho tayong short term, medium term, at long term plans para ho, sa pagbangon ng bawat pamilyang tagigenyo. Kahapon ho, kausap ko ng ating mga kapitan, lahat ng kapitan sa bawat lungsod. Meron na ho tayong mga plano para bukas ang ating mga sari-sari store, mga grocery stores, para yung supply chain natin ay bukas. Ngayong araw na to, meron tayong ilang libong mga packs na ibibigay dun muna sa mga nangyaylangan, sa mga pinaka nangyaylangan. Pero tuloy-tuloy ho yan, handa tayo. Kahit ho ang bawat pamilyang tagigenyo, meron tayong nakahanda at nakalaang supplies. Pero tulad ho ng uh, tulad ng buong mundo, kakaiba tong hinaharap natin. Sabi nila, isang beses lang sa isang henerasyon. Ngunit ginawa natin lahat para makapaghanda. Marami tayong nakaimbak para sa bawat pamilyang tagigenyo. Huwag ko kayong mag-alala. Ngunit, ang pakiusap ko, tayo ay magsakripisyo ng konti. Alam ko ho, mahirap. Alam ko, mahirap. pa uh, madali sabihin, mas mahirap gawin. Pero kung tayo ho ay kaya nating tulungan ng ating kapitbahay, tulungan ho natin. Kung kaya natin manatili sa bahay, pakiusapan natin na isa na lang ang lalabas, isa na lang po sana. Makakaligtas ho tayo, hindi lang ng pamilya natin, ng komunidad ho natin. Dahil sa dami ho ng pwedeng mahawa ng COVID-19, nalalagay sa alanganin talaga ang marami sa mga lugar natin. Pag kumalat ho yan sa isang sityo, sa isang barangay, at tayo ay hindi tumigil sa paghahalubilo, talagang mas malaki ang uh, problemang problema ang haharapin natin. Ngayon pa lang ho, ang ating mga health centers ay naka-alert, ang ating ospital, naghahanda rin tayo ng mga long-term plans. Hindi lahat ho na magkakasakit ng COVID-19 ay kailangan hong i-ospital. Marami sa kanila, pwede namang alagaan natin sa ating mga bahay. Puno na ho ang marami nating mga ospital dito sa Metro Manila. Pero sa tagig, nasimulan na natin yung doctors on call So yan ho, inactivate na rin ho natin yan. Para dun sa mga magkakasakit na hindi malubha, i-isolate ho natin, tapos nun pupuntahan ho ng ating mga doktor. Pagdating ho sa pagsisiguro na merong kayong goods, merong kayong supply, darating ho. Huwag ho kayong mag-alala. Sa mga susunod na araw ho, i-roll out natin ang ating plano para sa bawat pamilyang tagigin Today, we are uh, rolling out uh, several thousand packs para sa mga pinaka nang Uh, kahapon, naglabas tayo ng sampung disinfectant machines per barangay. So ang bawat barangay ay merong sampu. Bukod doon, meron tayong disinfectant team na umiikot sa buong tagig. Nag-release rin tayo ng 500,000 emergency uh, COVID release funds para sa bawat barangay. Ito ay makukuha nila ngayong linggo at magagamit nila sa pagbili rin ng sarili nilang mga kagamitan para sa paglaban sa sakit na COVID. Huwag mo tayong mag-alala. Medium term, meron ho tayong mga plano para kung tumagal o humaba ng konti, para ho nadadalan tayo ng supply sa bahay, yung mga pwede makapagtrabaho sa kanilang mga bahay. Yung mga self-employed o kaya arawan ho, meron na tayong medium term plan kung humaba to ng konti para ho turuan tayo ng mga livelihood sa bahay o kaya i-activate yung e-commerce. Long term plan, nandyan ho yung ating kabuhayan center na 50 million ang fund. Plano natin itong... Uh, gawing 150 million times 3 para ho pagtapos nitong sakit maaga tayong makakabangon. Lahat ng mga tinamaan na malubha, merong kaagad pondo para makapagsimula. These are long-term plans pati yung one-stop shop uh, employment office natin pagkatapos ho ng ilang buwan. Pero yung short-term natin, makakasiguro ho kayo, manatili lang tayo sa ating mga bahay. Iwasan natin ang paggalaw, iwasan natin ang pagkilos. Alam ko ho, malaking sakripisyo. Alam ko ho, personal. Dahil ako ho, hindi na ho ako umuwi sa akin pamilya. Dahil ho, itong mga huling araw, itong mga huling linggo, hindi ko napipigilan na lahat ng lugar iniikutan ko. Lahat ng tao, minimit ko. So, para ho protektahan ang aking pamilya, ang ating mga anak, uh, hindi mo na ako umuwi sa kanila. Uh, alam ko, uh, marami rin sa ating mga frontliners ang mas malaki pa ho ang sakripisyo kaysa sa akin dahil araw-araw pumapasok sa ating mga ospital, sa ating mga health centers. Marami ho sa ating mga frontliners, ating kapulisan, ating poso, ating TMO. Araw-araw ho, nasa checkpoint. Exposed ho sila. Hindi natin alam kung sino sa kanilang mahawa o mahawa sila. Pero araw-araw lumalabas sila para gawin ang kanilang trabaho. Ganon din sa ating barangay, sa ating mga kapitan, sa ating mga kagawad, sa ating mga tanod. Marami ho sa kanila napapaaway na. Pero ginagawa nila ang trabaho nila dahil gusto nila ligtas tayo. Maaari hong hindi popular ang ating hakbang. Naging agresibo tayo. Huwag kayong magalit sa iba. Huwag kayong magalit sa inyong mga kapitan, sa mga konsihal. Sa akin kayo magalit. Dahil ako ang nagdesisyon na maagang mag-lockdown. Ako ang nagdesisyon na maging agresibo. At alam ko na apektuhan ito ang inyong hanap buhay. Ngunit sa aking palagay, ito ho ang makakapagprotekta sa lungsod ng Tagig. We want to protect the city of Tagig. We will protect the city of Tagig. Every day ho, uh, a update ko kayo para alam niyo ho ang kilos ng pamahalaang lungsod. Kailan man hindi namin kayo pinabayaan. Ngayon pa na pinaka nangingailangan tayo. Let's pray together as a city and let's unite as a city. Ito yung panahon para sa bayanihan, para tayo ay magkaisa para tayo ay magsama-sama. Maraming salamat po. God bless Tagig.